Tapos guys, may may ibang ginagawa sa harap namin. Video ko na lang. I-zoom ko para makita niya. Shoutout sa inyo lang. Parang di ko pinagdaanan yan ah. Dala lang. Welcome to Gear Modo. Please like and subscribe. Are you ready? Are you ready? Asawa sila. Are you ready? What you doing? Where you at? Oh, you might be doing... Oops, tumingin yung babae. Wala naman. Wala na yung babae. Parang inaano niya, no? What you doing, bro? Oh my goodness. Look at that. Oh my God. Ba't kasi dapat sa private sila, hindi dito? Tsaka may nakakakita kahit anong gawin nila. Oh my God. I'm so ganty. Pag lasing ako, talagang tamang manyak ako eh. How's that room, guys? Tagal ah. Wala, parang... 5 minutes no? Parang inaano nila. Shit, may dadaan. Oh, may dadaan. Ay, putang May ina, dadaan. ginagawa mo. Ano ba? Anong ginagawa? Anong ginagawa? Wait naman. Patay mali siya si ate, oh. Nakita niya siguro yan, pero ano lang. Chill lang siya. Stop it. Get some help. Ilang tagal na nila. Tagal nila, anak ng puti mo. 8 minutes na. Binibigyan niya ng super grand coming out. Magaling kang kupal ka. Mali ka niyan. Gagi, may Kapatid. may matanda, may cleaner. Sumisigaw yung anak ko sa taas, daddy, daddy, daddy. Ayun, oh. May Sabi ko, anak, nasa bakit? likod nila, parang nakita niya. Ha? Si Tito Badang, hindi Ay, ko nasa alam, harap nakatayo tayo na nila. lang dyan, hawak-hawak yung kamay ko. Gago ka ba? Pero, ay, Gagi, yung naka-green na nag-uusap sila. Wala naman tao na hindi perfecto eh. May dadaan. Nakita niya. Hi! Okay. Oh, yung red tsaka yung yellow. Magaling kang kupal ka. May lumapit na. Paano yan? Ay, nang tagal nyo kasi. Ano? Sige, tuloy nyo lang. Nangangawit na ako. Yung milk tea ko, di ko maubos. Ano? Sige. Tuloy nyo. Shit, di ko pa natapos. Ang sakit-sakit na. Gawin, kawawa yung babae. Ayoko na talaga. Nangawit na yung kamay ko eh. Ang daming dumadaan, oh. Putang ina! Putang ina mo! Sige, no matter what I do, all I think about is you. Ben, sa ibang araw na lang natin ito ituloy. Parang mission field tayo ngayon. Anong ginagawa niya dyan? Di ba? Advance ako mag-isip. Oh. Tapos na ang palabas. Mga troops. Wow!
Buti napatapos natin. Akala ko di ko mapapatapos eh. Akala ko uwi na tayo eh. Yan. Tapos na. Hop, titingin yung babae dito. Uy! I love you, bebe. Kaya mo pa ba? Salamat. Salamat sa servisyo mo. I love you. Sabay kiss sa noo eh. Yan. Aray ko! Aray ko! Akala ko di pa tapos. Tama na. Pagod na ako mag-video eh. Napagod ako mag-video. Ikaw di ka tapos mag ano?